Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section on my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Hi, hello, good evening. This is your Yoyo Sam. So ngayon ang aking lutuin ngayon sa New Year ay yung Tai Seng Hopya and Bakery Tikoy Special. Lucky Tikoy Ubi. So ang nakasaad dito ay how to enjoy the tikoy. Yan o. The ready to eat, and when it's soft, it is hardened, you may slice into small pieces. Pero ang kasagaran nito ay pinapa-dry, ay pina-fry, magkuhan ka ng babati ka ng isang itlog doon sa bowl at isawsaw mo to at ilagay doon sa kawali na may kunting mantika para hindi dumikit. Pero ang gagawin ko nito ngayon ay iba. Yung nakasayan namin na kami mag-anak ay i-steam ko lang ito para walang mantika at hindi siya oily, at pwede na pag lumambot na siya, pwede lang kainin at masarap pa dahil hindi nakadaan sa mantika. So antayin nyo kasi ngayon ay magpakulo na ko ng tubig, at pag kumulo na, ilagay ko na doon para mayroon na siyang steam. So keep in touch and watch my video about the tikoy. Okay? Habang nag-antay pa na kumulo yung tubig, ay galing pala to, binabasa ko muna kung galing pala to sa sa Mambaling, Cebu City, sa Villa San Antonio, Tabada, Mambaling, Cebu. Kala ko galing sa Maynila, hindi pala. Tikoy is ready to eat. When it's soft, if it is hardened, you may slice into small pieces, beat a piece of raw egg into a bowl, dip in a sliced tikoy into egg beat butter, put the sliced tikoy into oil-based frying pan to cook for a minute. The golden brown tikoy is now ready to enjoy. Okay, simple lang ang pagluto sa tikoy. Sa akin naman ay pinaka-simple. Okay, kumulo na yung tubig, ayan, at ilagay ko na rin yung tikoy. Ito, ayan, very hot, ayan, takpan ng maigi, antay niya mga 1 parlo. So malapit na, ayan o, nagkaroon na siya ng moisture, so malapit na itong lumambot. Antay lang natin para pag malambot na masyado, ayan, maganda na yung kainin, chewy na, chewy. Okay, silipin ko kung malambot na ba. Wow, malambot na. Ayan. Mamaya pwede na to. Lambot na yung tikoy. Okay, luto na. Pwede ko nang i-off yung pagpakulo, pag-steam. Diyan lang muna kasi mainit pa. Okay.